na battle ngayong gabi. Campo Rap Battle League, Pib Rapri, TGIR Escobar. Magingay para sa parating na laban. Sa kaliwa ko, galing ba ng Kalasyaw, Ribbon LIB, Tesoro Lyrics. Magingay para kay Nasty Justin. Hoy, manahimik nga kayo. Kung sinong gwapo dito malamang kundi ako. Ano bang sumpa ito? Bakit sa'kin dumapo to? What the fuck, real talk, nahihirapan ko ako. Mga girls pag narinig na ang aking pangalan, laglagan mga pati at sila'y nagtitilian. Pag ako lumabas, naka-discase pa. Delikado na ako, baka makidnap pa. Binabati ko yung pamilya ko sa Kalasyaw, sila Mami at Daddy. Sa wakas nandito na po ako sa Wawawin. Bigyan ng jacket yan. Sa kanan ko naman, para sa inyo, galing pa dito San Carlos City, Ribbon Vigilante Public Army. Magingay para kay Pusakal. Palagay na matanaw aming brigada. Pagugulungin ka mula sa aking pagtirada. Wasak ang barikada ng sinupil ang lahat. Paano makakaisay kung inutil ang lahat? Pinong-pino ang lahat, kami na ang may baka na. Sino man ang tampalasan aming uupakan na. Simple ko na pagbitaw, napakamot ang tanga. Kayo ang unang lumabas sa pagkapa. Go! Sakal nga pala. Magingay para sa mga puti na yan! Okay, unang banat. Una daw si Pusakal. Bakit po sakal? Kasi meow siya, meow. Kaya mo na. Sige. Oh, naka-print out ng laban na ito na parang blueprint ng arkitekto. Hindi ko na kailangan magsinungaling pa dahil naka-auto pad ang aking dahil mga bala ko. Naka-print out ng laban na ito na parang blueprint ng arkitekto. Hindi ko na kailangan dumapa sa auto ka dahil naka-upload ng symbol na lahat ng mga bara ko. Kaya para mo binulab, kukuta namin mga leon na laki ng atabay sa bakmal. Malalakas kayong gabi lahat ng mga angas mo kung nakaharap mo na nag-iisang Pusakal. Kaya na ba? O sa dyan ako nagpapainit pa lang kaya manahuling mo na kaya itong timang. Huwag mo akong ihog para sa mga tsampang tinalo mo dahil hindi ako mahinang nilalang. At ngayong gabi, masasaksihan nila kung paano ko napastangan ang pagkatao ng kupol na to. Oo, papabuhin kita kagaya ng figura mo. Wala akong pakialam at kapatid ba sa kapag musika dahil pati palang at laban ito. Kaya hinahamon kita malatong gas. Bakit di mo takain na ako'y papagsakin? At dito sa ating mundo, isang leon ay burahin. Halika mo, subukan mo at makikita, hinaharap mo. Ipaparanas ko ang madilim na kamatayan mo. Oo, madilim na kamatayan ang maranasan mo. Gabi kahit abuti ka ba ng umaga? Sa bagat di mo suot, dala yung anti-anti ang mahiwang ang antipara. Sapagkat ito nasa akin pala. Patesting ha! Ayun, naka-autofocus na ang aking mata. Nakikita ko pa sa kabilang kanto, bumibilang nyo sila sexing dalaga. At speaking of dalaga, alam ko maraming angka, ibig ka babae. Pero ang di nila alam, talikura mo silang binubugaw, pare. Bakit? Kailangan mo ba ng katibayan? Bakit di mo sabihin sa kanilang lahat ng mga background sa group chat ng kampo? Sa ginagawa mo, parang inamin mo rin na wala kang respeto sa babae. At alalahanin mo ang iyong ina, isa rin babae. Okay tayo, first song para kay Stao Mentor. Gagaling, makikay muna tayo dyan. Pusakal! Anong pakiramdam na? Yo! Pusakal! Anong pakiramdam na ang pinakamabait mong kaibigan ngayon iyong kalaban? Wala, para patuloy lang ako. Yo! 2 buwan akong napahinga sa battle. At nung nalaman kong binigyan ako ng ulit ng battle, ako ay napawaw. Tapos nalaman kong si Pusakal pa ang makakalaban, ito lang nasabi ko, Pusaya din yaw, kaya ikaw yaw! Alam mo bang napakalaki, alam mo bang napakalaki ang kasalanan mo sa akin dahil ako yung tinakot? Hindi pa tayo nagkakarap sa battle, matinding parusa na sa akin ang iyong naidulot. Alam mo ba tuwing gabi ako nagsusulat ng mga bibitawan ko ngayon bago matulog? Ng puta na i-imagine ko mukha mo. Habang nagsusulat, kaya kinailangan ko magtalokbong ng kumot. Gusto mo bang sabihan kita ng masakit na salita? Kamukha mo si Panto.
Sa tigas din ng mukha mo, hindi na kayo nagkakalayo. Yo! Hindi kita ini-insulto, nagsasabi lang ako ng totoo, kaya... Yo, huwag ka tumawa dyan. Hindi kita ini-insulto, nagsasabi lang ako ng totoo, kaya huwag ka sa akin maasar. Subukan mo ding magpa-orasyon at dasal para hindi ka din maging kamukha ni Kuya Miguel. Yo, ako yung isang bastardo Makata. Kaya sa akin tuon ang pansin. Simple lang akong pumorma pero putang ina, lyrics ko insane. Ako yung tipo ng Makata, pag nakilala ko yung mahilig mag-joke. Pero pag nagbitaw na ng mga bara, parang nag-smoke kasi mga binubuk ako doon. Time. Okay, respect the MCs naman bro, respect the MCs. Sige na, para kay Pusakal. Sabi mo na kapatid. Ano mo gagawin? Alam mo ba wala na ako masisira sa'yo kasi sirang-sira ka na. Hindi sa kapo kundi sa mga magulang mo. Tangin na naman kasi Justin, 35 anyos ka na, ganda pa rin ang karakas mo. Kaya imbis magbulang mo na araw-araw, maghanap ka na lang kaya ng trabaho. At para di ka malistak sa paghahanap ng trabaho, nananawagan nga pala ako sa mga binubugo nitong mga babae. Huwag daw muna kayo sa kanya magpapadali. Kasi pagkatapos ng laban namin to, siya daw ay magpapatuli. At kanina ko pa napapansin bakit nasa akin pa rin ang antipara mo. Masyado ko nang humagaan sa pagiging antipatika mo. Kaya ano kaya ang magiging magandang gawin dito? Malang siguro ganito. Durugin ka gaya mo. Sa mga wala ka namang silbi sa kapit mga magulang mo. At ang nasa damit ko ay nasa likod ko na. Wala man ang kanilang presensya pero ramdam na ramdam ko pa rin ang mga suporta. Eh ikaw, ang nasa likuran mo? Malamang mga kuya ng mga mata ng mga binubugo mong babae na matagal ka nang gustong itumba. At alam mo bang parang tayo naglalaro ng chess? 3 tira ko palang siguradong mati na kita. Kailangan ko ba na banggitin? Paul Bishop Queen, kung di mo alam ang ganong galawan, basta tuturuan kita. At ang mukha pala akong kumpara sa mga tiyambang nilalagay ng mga ibatan ng skill ka kaya sa larangang ito. Sa mga sinuman tatalak-talak sa akin talagang kakalagkarin ko. Malakas may tatalak sa sigo at tas may pamabagsakin ko. Gets mo? Malamang hindi. Tapos sabihin mo na kaya mo. Higit ang pang sinumutong sa mata, di mo pa nagawa ang mga ganito sa talambuhay mo. Ngayon alam mo na ang distansya ng pagitan ng level nating dalawa. Hindi ko lang, alam ko matagal mo na akong hinahangaan, di mo lang masabi sa kanila. Ngayon tatanungin kita ng personal at sana maging tapat ka. Kailangan mo ba magyabang sa'yo? Puking ama mo, mahirap nang magsalita. Okay, time. Sige na, para kay na si Justin. Sinabi niya, hindi pa ako tuli. Eh, ikaw nga yung mukhang titi, gunggong. Total, mukhang titi ka naman, saka mong lagyan sa mukha ng kondom. Alam mo, Pasakal, simula nung nakilala kita, nasira na buhay ko. Sa tuwing naaalala ko kasi yung mukha mo, putang ina, minamalas ako. Pero kung tutusin, binago mo naman ako at hindi ko itatanggi na sa kabila ng mga paglalait ko sa'yo, may maganda ka naman na naigante. Oo, binago mo ako at nagpapasalamat ako kasi simula nung nakita ko yung mukha mo, natuto na ako magdasal tuwing gabi. Yo, Pusakal, pasensya na kung puro panglalait mga naisulat ko, biro lang yung mga barang mabigat. Hindi ko na kasi kinailangan itong aklat kaya hindi ko na binuklat. Yo, hindi ko na binuklat. Hindi ko na binuklat. Kaya, ikaw Pusakal, mukha kang burak, ang ina mo. Hindi talaga ako naganda, kaya pinag-style na lang ako. Yo, Pusakal. Anong klaseng ka? Anong klaseng pusa ka? Kantaw? Yo, Pusakal. Di ba, ang putilayag ka? Sa lahat ng amputilayag, tainga mo lang yung maitim. Wala akong pake kahit ako'y malasim, kahit may dala ka pang lagim. Yo, hindi ako takot maglakad kahit sa daang madilim dahil aking papatayin kung sino mang makasalubong kong pusang itim. Tay. Okay, last round para kay Pusakal. Bro, respect the MCs lang. Para may pinag... Bro, respect the MCs lang dyan, ano? Okay lang ba? Okay lang ba? Okay. Low check! Gising pa ba mga kaputilay dyan? Oh. Huwag mo sasabihin
sa aming lahat na matagal ka na sa larangang ito. Dahil para sa akin, Justin lang ang edad mo. As in, Justin lang ang edad mo. Samantalang ako, matagal na ako nakikipagsalpakan ng mga pangit sa mga bakatang katimugan habang patuloy pa lang niya ang mga bulbul mo. Kaya dapat mapasalamat kay Sir Ro dahil ako pinangkamat sa'yo. Ha? Joke. Pero ngayong gabi, hindi ka makakatigil sa akin ng kahit kakarampong na awa dahil ang bayan ito ay bayan ng Abundilayan kaya hindi pusa, kundi isang leon ang kaharap mo. Ha? Wala. Okay na. Sige, papala ako yung rang na ito sa'yo. Tangina ka. Usakan! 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 Dek. Freestyle. Sige, freestyle. Ilaw. Limutan, nilasing mo ko eh. Ganyan pala pa nakikipaglaban itong kalabang ko, no? Masyadong madaya, nilasing ako sa may kanto. Yan. Saan na ba yun? Putang ina. Freestyle. Okay tayo, last round para kay Nasty Justin. Tangina, ang ingay, sakit mo sa tainga. Hindi ka lang pusa, putang naghahawak ng, hinahawak ng titi ko. Bakla ka pa. Bakit di daw matanaw? Sinabi nitong Timawa, pagugulungin ka gamit itong mukha niya. Wasak ang barikada, ang ginamit mo'y burat. Paano makaisa kung inutil ka ding duwag? Pino-pino ang lahat, mukha mo ang may pakana. Kung sino man yung tampalasan, ang inuupakan ka. Simple ko na pagbitaw, nangangalmot itong tanga. Ikaw yung unang lumabas nung nabasag yung banga. Yo, ano pakiramdam mo sakal na dugyot na nga yung verse mo dun sa Campo All-Star, mas pinadugyot ko pa. Idol mo ko. Yo, okay, round tan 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 tan. Yo, lo, alam mo pusakal, ay idol, pwedeng pa picture ha? Diba ikaw si Pusakal Vigilante, diba? Diba? Anak ni Senador Trillanes kay Laila de Lima. Yo, amin ko, itong unang talo ko kasi hindi ako nakapaganda ng lubusan. Yung mukha mo parang sinabi mo dun sa last battle mo, yung ganito, yung zombie dun sa train tubusan, tangina mo Pusakal. Bakit ba ang real talk, bakit ba ang pangit mo? Siguro nung ginawa ka ng tatay at nanay mo bumabagyo. Pero kanina ka pa yosi ng yosi, di ka lang namimigay. Okay, time. Kampo, mag-ingay kung nagustuhan niyo ang battle na yun. The best! The best for the night! Okay, ang boto, 5-0 para kay Pusakal. Hello. Ay, salamat nga pala sa mga pumunta, kay Kuya Mike, kay Mars, sa mga tropang Abundilayan dyan. Kaya salamat din pala kay kay hindi ka nakapunta. Mahal. Ingat ka. Yo, magsa-shoutouts ako ngayon kasi hindi ako nakapag-shoutouts kanina. Shoutouts na pala sa PRS, Asian, Kadilatol, Azrael, mga LIB, mga Bastardo, yung mga kan, sila Pau, sila Putik dyan, mga avant-garde. Yo, bawi tayo next time, tol. Bawi tayo. Yo, DK nga pala, Rap Squad, ABR. Yung boto ko, binigay ko kay Nasty Justin kasi. Round 1 tas round 2, nakuha na talaga yun. Kahit nag-choke siya ng round 3, yung round 1 tas round 2, talagang sa kanya. Pero props kay Nasty Justin, hindi talaga siya nakapaganda, pero maganda pa yung pinakita niya. Nasty Justin. Topic Armor Records Shop Production. Biyoto kasi po sa mga kita naman. Yung round 2, parehas lang, kaso mas angat yung kay Pusakal, tsaka round 3 kay Justin kasi nag-choke si Pusakal. Kita naman sa video. Yo, shoot po aking po yung JC ako, mga brilliant runners, Big Bang Squad,
Kasi para sila nag-choke eh. Para sila nag-choke, nakita naman natin lahat. Kaya binasi ko na lang sa punches na binitawan. Mas na marami akong nakita ng suntok kay Pusakal, kaya si Pusakal yung binitawan. Kaya si Pusakal. Yun, kaya nga pala, wala po ba yung bang syempre, round 1, 2, yun naman talaga, round 1, 2 kay Pusakal, round 3 kay Nas Justin. Kaya yun, yun ang masasabi ko, shoutout sa sarili ko. Yung J-Round, kaya bang round 1, round 2 ay boom. Eh, yun ano pala, Pusakal, tsaka round 3 kaya ano, Nas Justin.